So, welcome back to my YouTube channel mga katropa. Ngayon meron naman akong isang i-share sa inyo na problem. So, yung problema nito ay hard starting, cranking without starting. So, isa itong Toyota Avanza. So, ngayon i-share ko kung ano yung kanyang problema. At checkin natin kung bakit siya nag-hard starting. At yung mga possible causes, checkin natin para ma-detect natin kung ano yung kanyang problema. So syempre bago yung lahat mga katropa, maraming salamat sa sumusuporta sa aking channel mga katropa. Lalong lalo na mga subscriber, YouTubers, yan, saka mga viewers yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video mga katropa, baka sakaling makatulong sa inyo mga katropa. So ito nga, hard starting, cranking without starting. So nagka-crank naman siya pero ayaw mag-start. Papakita ko sa inyo kung ano yung naging problema niya mga katropa. So tara, solve natin itong problem na to. So ayan mga katropa, yung complaint niya, ayan, check engine tsaka yung steering. So EPS tong ano na to, EPS tong Avanza na to. So in-scan ko nga siya mga katropa, ayan, meron siyang detect dito. Tignan natin kung ano yung kanyang problem. Basahin natin. So yan, meron siyang startability malfunction. So undefined history engine ECT. So yan, yan yung kanyang code mga katropa. So ngayon i-start ko mga katropa. Tignan nyo kung mag-i-start. Ayan, naririnig nyo mga katropa, puro cranking lang siya. So yung kanyang trouble, ayan, startability malfunction. Ayan. So ngayon pupunta tayo sa harap, titignan natin mga katropa. Binuksan ko na yung air cleaner nya. So i-explain ko lang ng konti kung ano yung kung bakit hindi siya mag-start mga katropa, at ano yung possible cause nya. So ito na yung front ng ating Avanza mga katropa. So na-check na natin yung coil. Wala siyang kuryenteng lumalabas mga katropa sa apat na coil. Walang kuryenteng lumalabas. So siyempre pag mga ganyan, titikin din natin unang-una yung fuel, current. Yan yung mga titikin natin kapag mga ganyang nagka-crank siya pero ay mag-start. So na-check ko na nga ito mga katropa. Wala siyang kuryenteng lumalabas dito sa apat. Imposible naman sira lahat yan, di ba? Hindi sira lahat yan mga katropa. Kung may masisira man, kung may masisira man, isa or dalawa, mga ganyan. So na-check ko na nga to, walang kuryenteng lumalabas. So na-check ko na rin yung dugtungan ng fuel niya rito sa likod mga katropa. So hinugot ko yan, tas inon ko, sirit siya mga katropa, abot dito sa taas yung kanyang fuel. Malakas yung fuel niya mga katropa. Yan. Ibig sabihin meron siyang gumagana yung ano niya, ibig sabihin gumagana yung fuel pump mga katropa. So ngayon chinek natin tong wire, meron naman siyang wire, meron naman siyang supply, voltage, saka ground. Meron naman siya, yung signal yung wala mga katropa, walang signal. Siyempre kahit meron kang fuel dito, kung hindi nagbubukas yung injector mo mga katropa, hindi rin siya aandar. Saan ba nanggagaling yung ano ng injector mga katropa? Siyempre ano yan, kagaya na sinabi ko, siyempre kuryente tsaka gasolina. So crankshaft yung crankshaft sensor yung magbibigay ng signal sa ECU. ECU naman yung magkukumansa para bigyan ng supply itong ating injector tsaka yung ating coil mga katropa. So ngayon mga katropa, check natin yung harness. Okay naman yung mga harness mga katropa. Meron naman yung signal lang yung wala na galing sa ECU papuntang injector tsaka sa coil. Ngayon try natin palitan muna ng crankshaft sensor mga katropa. Sinek ko na rin yung wire ng crankshaft sensor. Meron naman siyang signal mga katropa, may supply din mga katropa. So ngayon papalitan natin ang crankshaft sensor. Tignan natin kung magbabago ba or aandar ba mga katropa yung ating engine.
Kasi walang gasolina, ay merong gasolina yung fuel pump. Yung fuel pump automatic naman merong ano yan. Pag walang problema sa fuel pump, automatic naman aandar yan pag unang susi mo. Yung problema, pagdating dito sa injector, yung galing ng ECU, kung meron bang signal para magbukas yung on and off yung ating injector, yan. Saka yung ating coil, kasi walang kuryente lahat, imposible naman na sira lahat agad mga katropa. Yung history nito mga katropa, na-stack ng matagal. So doon tayo sa loob mga katropa sa pag-explain. Umuulan, malakas yung ano. Yan. Para hindi masyadong maingay ha. So yan. Yun nga yung history niya mga katropa. Nakarating pa naman dito to, umaandar to kanina mga katropa. Pero once na pinatay mo na, hindi na siya mag-start. So sabi niya na start ng ano ng matagal na parking, mga 2 linggo daw. Tapos na drain yung battery, nagpalit sila ng battery. So dinala doon sa ibang workshop. So umandar pa naman, kaya nga nadala dito dahil ayaw nilang chicken. Kasi nga medyo hindi nila alam yung mga gagalawin nila. So dinala dito, umaandar kanina mga tropa, matino. Pinaparking ko lang siya dito. Bigla na lang nung i-start ko ayaw na mag-start. So ayun yung problema, sabi sa akin ng customer. Hindi na siya mag-start pag pinatay mo mga katropa, sabi sa akin ng customer. So okay, checkin natin muna mga katropa. Ayun nga, chinek ko kanina, walang supply yung injector, walang kuryente, 4. Tapos chinek ko yung fuel line. Pag unang susi, sumisirit naman. So may supply tayo ng gasolina galing ng fuel pump. Ibig sabihin okay yung fuel pump. Yung problema natin yung open nung kung may supply ba yung manggagaling ng ECU papuntang injector tsaka papuntang coil signal. So yung magbibigay ng command kasi yung ECU papuntang injector tsaka coil mga katropa. So para bumukas yung gumana yung ating injector tsaka yung ating coil, nagbibigay ng signal yung crankshaft sensor mga katropa. Yan, crankshaft sensor, magbibigay siya ng signal papuntang ECU. ECU naman iko-command niya yung ano para mag-open, para gumana yung ating coil tsaka yung ating injector. Yun mga katropa. So ngayon chinek ko nga yung wiring kanina, okay naman mga katropa. So papapalitan natin ng crankshaft sensor. So sinukat ko yung crankshaft sensor kanina, 2.2 kilo ohms yung ano niya. So hintayin natin yung bago, nagpa-order pa lang, tsaka natin susukatin, tignan natin kung magkaiba ba na sukat or same lang na sukat. Tignan natin kung ano yung magiging ano niya mga katropa. I-share ko sa inyo kung ano yung susukatin natin yung luma at susukatin natin yung bago mga katropa. So hintayin lang natin dumating yung in-order ko mga katropa na crankshaft sensor. Tingnan natin kung makukuha sa crankshaft sensor mga katropa para hindi na lumaki yung gastos ng may-ari. Baka crankshaft sensor lang. Kasi pagka ganito, kung hindi crankshaft sensor, wiring harness or okay tayo sa wiring harness, so ECU na yung ano nito susunod mga katropa. Pero dun muna tayo sa pinakamaliit na parte ng ating papalitan, yung crankshaft sensor. So hintayin lang natin mga katropa. A few moments later. So I'm back mga katropa. Nandito na yung ating crankshaft sensor na made in Taiwan. Yan. So mahal yung original kaya pinili ng customer yung Taiwan. Pero tignan natin kung uubra ba. So ito yung ating old. Susukatin natin yan saglit lang. So ngayon konting explanation lang mga katropa about sa stability, start stability P1604. Yung mga posibilidad na pwedeng panggalingan, lahat ng sensor, throttle body, sensor, lahat mga katropa, kung bakit siya hindi nag-i-start. I mean cranking, no starting.
siya mga katropa. So siyempre ito mga katropa, chinek na natin yung unang-una natin na suspect. Siyempre, suspect natin unang-una yung isikin natin yung kuryente tsaka yung gasolina. So sa kagaya na sinabi ko, yung gasolina niya ay sumisirit mga katropa. Pag on na susi tsaka pag cranking sirit siya, maabot dito sa taas. So ito namang coil, apat, walang supply ng kuryente mga katropa. So chinek na natin tong mga wiring, continuity, okay naman mga katropa. Tapos meron naman siyang supply, meron siyang ground. So wala lang siyang signal. Yan. So ngayon, siyempre, saan pa manggagaling yung signal? So siyempre sa crankshaft sensor. Crankshaft sensor, bibigyan ng signal sa ECU, ikukuman niya tong ating coil para pagganahin niya mga katropa. Ngayon, ganoon din sa ating injector mga katropa. So siyempre, yan muna yung ating ipopokus kasi nga dito pa lang nakakita na tayo ng walang kuryente. So kaya dito muna tayo. So ngayon nandito na nga itong bago. Tsaka yung spark plug nga pala mga katropa, chinek ko. Yan, ito yung lumang spark plug niya. Tignan nyo naman, pudpud na yung kanyang tip dito. So papalitan natin din ng bago. Ayan. So NGK siya with R resistance. Yan. So same lang din sa luma na ipapalit natin, with R din siya, NGK. Yan. So ngayon susukatin natin yung ating sensor mga katropa. So sa pagsukat naman ng ating sensor, pupunta tayo dito sa ohms. Yan. So unahin natin itong lumang sensor. Siyempre yan, para makita nyo mga katropa. Yan, dito natin lagay. Para makita nyo ganyan, dito natin itatayo natin dito. Ay, igaganyan natin. Yan. Tapos tututok natin ganyan. Yan, para makita nyo. So susukatin natin yung luma. So makakabasa tayo ng 2.1 kilo ohms. Kilo ohms siya mga katropa. So pag medyo mainit-init pa yan, mataas pa yan mga katropa. 2.1 lang. Yan. So ngayon, testingin natin itong bago. Made in Taiwan. Kilo ohms din siya. So 1.9. So mas mababa siya dun sa stock natin sa luma, 1.9. So yung luma natin is 2.1 mga katropa. So tingnan natin kung mayroong pagkakaiba yung kung mag-start ba siya o hindi. So inuna nga natin dito sa crankshaft dahil wala nga siyang kuryente na lumalabas. Apat. Yan, imposible naman apat mga katropa na walang kuryente na umaano rito sa coil. Yan. Paghugot ng coil, tinesting ko ng screwdriver, wala lumalabas, apat mga katropa. Kaya nag-decide ako na palitan ng ating crankshaft sensor. So ngayon, i-install natin, itatry natin mga katropa. Gaya na sinabi ko, startability. So maraming pwedeng panggalingan, hindi lang dito sa coil, hindi lang dito sa plug, hindi lang dito sa injector, pwede din sa throttle body, pwede rin dito. Kasi ito mga katropa, na-observe ko, pag nakakabit yung negative battery, yung idle switch nya, tumutunog mga katropa kahit hindi umi-start. Nakakarinig ka ng tick, tick, tick. Ibig sabihin, may problema na to. So, kukumpletuhin ko muna, saka natin na papalitan ito mga katropa. May tumutunog siya kahit na naka-off yung makina. Ibig sabihin, gumagana yung motor. So, isa rin sa panggagalingan ng madrain yung battery sa magdamag pag hindi nyo na-notice yung gumagana yung motor ng naka-off yung susi. So, kumpletuhin muna natin to. Tapos, and then, tingnan natin kung mag-start ba siya mga katropa. So, install ko muna yung spark plug mga katropa. Susunod natin yung sensor. Tapos, try natin i-start. Paanda rin.
So naikabit na natin mga katropa. Try natin ikabit yung negative battery. Pakinggan nyo itong tumutunog dito sa ating IACB. So hindi siya tumutunog ngayon mga katropa. Maya maya siguro tutunog yan. So yan mga katropa, mandar na yung ating Avanza na mayroong fault na yung fault niya ay P1604 startability malfunction. So yun nga, nagpalit tayo ng spark plug na rin kasi nga mga katropa yung spark plug niya luma na. So siyempre walang kuryente rito kanina mga katropa. So kung nagpalit tayo ng crankshaft sensor, so yun. So siya nga pala mga katropa, baka isipin nyo na pag startability maraming pwedeng panggalingan yan mga katropa, hindi lang sa coil, hindi lang sa crankshaft sensor, kung ano-ano pa, maraming pwedeng panggalingan. Kaya marami tayo dapat checkin kapag 1604 startability malfunction mga katropa. So yun, siyempre pagka hard starting, siyempre unang-una natin checkin yung ating fuel, may umaakyat ba na fuel, may kuryente, may supply ba ng kuryente. So yun yung una natin checkin. Tapos pagka na-check natin na okay naman yun, so pupunta tayo sa iba. Nandyan na yung sa sensor, kung ano-anong sensor, PCM, nandyan na yung PCM, kung ano-ano mga katropa, maraming pwedeng panggalingan. Nandyan na yung immobilizer, basta 1604 yan. So ngayon, ito nga, tinek ko mayroon siyang makit na gasolina, tapos wala siyang supply ng kuryente. So hindi ko pa na-check yung injector, hindi ko alam kung okay. Palagay ko okay naman kasi nga umandar mga katropa, di ba? So na-check ko lang yung walang kuryente yung apat, kaya imposibleng mawala ng supply yung apat na coil. So pag nawalan yung apat na coil, ibig sabihin crankshaft sensor lang mga katropa yung ating problema. So kanina nga walang supply, so nagpalit ako ng crankshaft sensor, yun, umandar siya mga katropa. Yan na. So umandar na siya mga katropa, yun yung ano lang na 1604, nagpalit lang ako ng crankshaft sensor, saka spark plug na rin. So yun mga katropa, sana makatulong tong 1604. Ulitin ko, hindi lahat ng 1604 startability malfunction. So maraming pwedeng panggalingan mga katropa, kaya i-check natin isa-isa. Pero siyempre first step tayo kung bakit yung dati nating nakasanayan natin gawin na pag hard starting, cranking without starting. So siyempre tignan natin yung fuel pump, coil, kung may supply ba yung mga yan, kung may supply. Diyan tayo mag first step. Siyempre pagka na ano natin nawala, alam na natin yung kasunod. Step by step lang mga katropa. So ngayon okay na siya. So maandar na mga katropa. So yan mga katropa, so kumpletuhin na lang natin to para ma-release na natin. So startability malfunction mga katropa, P1604.
So ayan mga katropa, nawala na rin yung check engine niya. So yun yung nandito pa yung isang complaint niya, yan ESP steering, electronic na kasi yung steering niya mga katropa, kaya meron yan. So ayan muna natin yan. So checkin uli natin yung ating scan uli natin, tignan natin kung ano pa yung mga trouble na makikita natin. Ayan. So wala na yung check engine niya mga katropa. So ayan, maandar na siya. So yung P1604 startability malfunction mga katropa. Yan. So yun lang yung first step na ginawa natin, kasi yun yung wala mga katropa. Kung alin yung wala dun sa halimbawa, siyempre unang-una natin checkin yung cranking without starting. Siyempre check na natin yung kuryente, or meron pa bang supply ng gasolina, baka fuel pump lang, yan mga ganyan. Maraming pwedeng panggalingan mga katropa yung startability malfunction. Kaya dapat checkin natin lahat. So siyempre kung alin yung nakita natin na problem, dun muna tayo magpo-focus bago tayo pumunta sa ibang system niya mga katropa. So yun nga, nakita ko nga yung coil walang kuryente, 4 mga katropa. Kaya chinek natin yung crankshaft sensor, kaya nagpalit tayo ng crankshaft sensor. Fuel system okay, fuel pump gumagana, kaya hindi natin pag-isipan yung ating fuel pump. So wala na siyang problema, okay na siya mga katropa. Yan, no trouble code, tsaka hindi na siya kulay pula. Kung kulay pula yan, ibig sabihin mayroon pa ang problema. So wala na rin yung check engine mga katropa. Yan. So yun mga katropa, sana nakatulong ang idea natin na yan. So ayan mga katropa, sana nakakuha kayo ng idea sa ginawa nating content mga katropa. P1604 startability malfunction mga katropa, yung ating sinod na problema. Kung ano yung naging problema nya, yun, nakita natin yung walang kuryente yung coil, tapos nagpalit tayo ng crankshaft sensor mga katropa. So yun yung kanyang problema. Pero sa ibang sa ibang trouble, so minsan spark plug lang, coil lang, minsan fuel pump. Maraming kasi pwedeng panggalingan mga katropa yung startability natin mga katropa, startability malfunction. So kaya dapat natin chichikin, marami tayong chichikin. So para rin tayo magda-diagnose mga katropa pag ganoon, kasi wala siyang sinasabing trouble, basta P1604 startability malfunction. So yun mga katropa, sana nakakuha kayo ng idea. So yan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking channel, lalong lalo na yung mga subscriber, YouTuber at viewers natin dyan. Yan, maraming salamat sa inyo mga katropa. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all the bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video mga katropa. So hanggang sa muli, stay safe, stay tuned, God bless, bye. Thank you for watching mga katropa. See you in my next video.